ang pilay basic salary dito yun kanang basic salary pinakagkan Mag-istorya ta, mag-istorya ta. 1,500 yen per hour. So, pila man na? 1,800 Mga 800 per hour. Pesos. ordinary na 800 per hour 800 pesos. pila ka hours per day kam trabaho At least 8. so 800 per day 6,000 imong adlaw dito Na, usually, ang mga common people kay mag-overtime is at least 2 hours. so kung dito ka manarbaho sa Japan ya dili nimo gamiton sa Pilipinas Di lugar ka mukhaon dito. Di lugar ka, wala ka kay balay dito. Mag-umpis ka dito. tagpila man din abang sa balay Ang balay na abin mo na na siguro. Kung kanang kwan lang yun, kanang normal na. 5 kalapad. So, mga kwan. Mga kalapad. Mga 20,000 pesos ang bulan. 20,000 pero kung 800 naman okay lang Bulan, 20,000 ang bulan. Napakay mga cellphone, napakay sa tubig. Okay naman Ang yan. pinaka-main good na pagkaon. mahal ang pagkaon sa panday Dipin maging mo naging mga OFW nga naa dito sa Pilipinas makakaon pa sila sa sardinas, mga tuna, mga inana, pero dito nagmantin yan nila itlog. Kung kalutan na Japan, Ano man? itlog everyday. basin siguro katigom po sila para silang family Kaya kung mo level mo, kung yung ka mo go along sa lifestyle sa Japan, wag yung kay matigong anaw nga. Sila ko ba sinasave nila? Dire nila ibutang. Pero may noodles, sana di ka makatagong restaurant, abhak diretso ang bulsa. dito ba sa Japan kanang Dagan ako gina-follow nga Japan ang, nga vlog. ang pagpanarbaho dito dili ba lisod mga trabaho dito Kulang og tao. Dagang Trabaho, opportunity. trabaho. mao ba how about ang education ang tuition dito Dili 50-50 ko sa education nga sistema. Kay ang mga estudyante kuan kayo kanang pressure. Ginatundo ang ilang mentality gina-ready nila para sa kuan sa kanang ma-adulthood na bitaw adulthood nga manarbaho ka na kay responsibility nga na pero I think it's a process so murag gakawala na ang pagkabata bitaw kay miski nga ning summer holiday summer break naa sila kuan homework Murag kung pag-report pa yung sa ilan man siguro ng kumo na din na holiday di gwapo para sa uban gwapo pero kung imong studyhan gid ang condition emotional o mental sa bata dapat gid ang bata should play should have freedom kung ano ba pero kana nga puro na lang yung ka na kay responsibility kung dili nimo mabuhat dili ka nga nakasabaan sa imong parents ko na stressful kaayo sa mga bata how about Nakawa ilang mga bata dito mga ano Oo, kasagara. daghan depressed because they are so stressed na dapat magtuon ka kung hindi ka magtuon hindi ka makatabaw kung hindi ka Mobo. makatabaw wala kang kwarta mamangkin Araw-araw na si JB, dako na siya pero nito. arang-arang na si David Kaya Dako na. kumbaga Gabi rin ka. internationalized ka kumbaga nako si mga options pero kanang mga Japanese kuan kanang hindi ba nga naragyo atong kuan pag-asa sa inside our country ana ba may nanangakuban nga kay pwede na bitaw sa muli sa Pilipinas pwede na bitaw sa mga anak pero hindi ni undergo ya kun oy Japan to Japan. how about Citizenship. ina ano Citizen dito. kuan ra immigrant how about ang ang gobyerno dito kanang usog yapon dito ang graft and corruption no they should you good pero di man sa no need manggod ka ang mga politician dito dagko kay sweldo tapilo girl sweldo sa politician dito kabalo ko nga dako kayo kay ang ordinary ra gani nga mga kanang nasa mga kanang Babe mo. kanang sa taga na office worker kanang ano ba office worker pasabot ana ni graduate ng college mo nana dagko ka silang mga sweldo
nasa 40 kalapad, 50 kalapad niya. Kung napag yung kay posisyon mo, abot og 8 kalapad niya. Isa kalapad lang, 40 man na, o 4,000 pesos. Per hour? 40 ang isa ka ang sweldo kada bulan kung nakay posisyon na mga 60 to 80 kalapad. So 4,000 times 60. Ko kayo. Okay. Kung na yung mga kala. So dako pag so imagine ni mo ang politician. Office worker aga na ang gingon nga na posisyon. Kani real talk ini nga pangutana. Wait lang, real talk ini nga pangutana. Ding. Mobalik pa kag puyos Pilipinas for good. Why or why not? Mo balik yung ko sa Pilipinas. Ngano man? Because dito ang imo bitong imo kung kana ko kag will yun na sa Ginoo ha kung dito yung kagibutang sa Ginoo kay dito yung ka happy dito ka contented dito ka pero for me I can do more in the Philippines. I can reach out more when I'm in the Philippines than in Japan. Pero I don't close my doors. Kung ako pabuton, kaulion na kay ko super. Kay dito ang imong life bitaw dito kay trabaho, balay, mura kang ingon na. So kanang mura bitaw kanang priso ka, mura kag priso ba, murag routine ang kinabuhi which is di naman na supposed to be ang life sa tao, diba? Dapat we are free, we are able to reach out and help many people. So ingon na limited ka kay na may mga rules and restrictions. So Sige ta pangutan nag Japan, boy ko nang utana asa dapat ilang balay sa Japan. Asa dapat din sa Japan di ay? sayon na sayon na dogduman, diba na Toyota cars, so Toyota City, diba? Toyota City. Last na lang giding. Unsa may imong advice sa mga Pilipino nga gusto manarbaho og Japan? Gwapo ba? Unsa man advisable ba manarbaho og Japan? Okay lang manarbaho kay siyempre gusto man ta mo asenso sa kinabuhi anywhere, not necessarily Japan pero sa uban, pero ayaw mo pakigtupong sa lifestyle sa ana nga country kay kung makigtupong ka sa ingon ana ang mahitabo wala jud kay matigom ana ay naka Japan palit ang mga Nike, palit ang mga sapatos. Those are just material things na dili man gyud siya necessary, dili siya ang pinaka-main. Go back kung unsay imong purpose nganong gusto ka manarbaho, nganong gusto ka mo asenso. Go back to your first purpose in life. Dili mo nan adto ka dito para magpalit og sapatos, para magpakita nga na kay Rolex, magpakita kag mga afford na nanimo. So what? Dayon unsa man dayon? Diba? Unsa may dapat buhaton sa kung nanarbaho kag Japan, unsa may dapat buhaton sa sweldo? Sa Japan, mas may- mo kayo. You only spend what is necessary, what is needed. Nya ang sobra ay unsaon man? Ang sobra is save good. Is save good. Kung na yung mga necessary rin nga expenses, kanang necessary yun nga expenses like for your health or for your family's health, kanang need nila yung na, then spend it. Pero other than that nga, palit ko cellphone, palit ko sapatos, papalit ko mga yung na, not So- necessary. Hindi man siguro ta magbubo, no? Bahala So, mo balik. meaning kung manarbaho kag Japan, ya mag-ininot ka, masinso gi ka dito. Definitely. Isang kinsa man dili Japan. Basta kabalo ka mo manage sa imong kuan, dili ka kanang materialistic. Asin suka.